mga classroom na binabaha sa Bonuan Boquig Elementary School, Pinataasan. Para sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Pinataasan na ang mga classroom sa bahagi ng Bonuan Boquig Elementary School kung saan nakararanas ng pagbaha. Ang pagpapataas sa mga ito ay mula na rin sa inisyatibo ng paaralan, katuwang rin ng PTA officer o mga magulang, habang ang lokal na pamahalaan naman ang nagbahagi ng mga materyales na ginamit sa pagsasagawa nito. Natapos ng mapataas ang ilan sa mga classroom at ngayon ay tinutuloy ang iba pang kailangang mapataas upang hindi na maabutan pa ng tubig baha at maayos na makapag-aral ang mga estudyante. Ang nasabing pagpapataas sa mga classroom ay malaking ginhawa hindi lamang para sa mga guro, kung hindi lalo na sa mga magulang at mga estudyanteng kailangan ng mas maayos na lugar para makapag-aral. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.